So, another simple and basic na tutorial lang ang ituturo ko sa inyo. Ang request sa atin na Stick With You ng Pussycat Dolls version of K-Cal, guys. So, kailangan nyo gumamit ng kapo dito para hawig talaga dun sa version ni K-Cal. No? So, lagay nyo na yan sa 6th fret ang kapo nyo. Then, simulan na kagad natin itong tutorial. So, ito lang yung lumang chord na ipiplay natin in whole song. C, B minor, broken, A minor, 7, then G, yeah. So, ito yung basic na gagawin natin na G. So, ito lang yung nakapress, yung bass niya. Mute pip string, open yung 4th, 12th, and 6th string. Huwag nyo na i-play yung press string dyan. No? Then, ito ang E minor. So, later on, ipiplay natin yan sa bridge part, no? So, focus muna tayo dito sa intro niya. So, i-play ko muna itong first part ng intro. So, ganito yung gagawin natin. Play natin at the same time dito sa C ang 5th and 4th string. Kasunod doon, 2nd and 3rd string, then 4th string. So, ascending lang, no? Means pataas. Next, B minor. Ang play lang natin dito sa B minor ay itong bass niya, 5th string, then itong 4th string na naka-open. So, bali, hold lang natin siya in a few seconds. Then, dito sa A minor, 5th string and 4th string at the same time ulit. Open 2nd string, and 3rd string, then 4th string ulit. So, same lang sila ng pattern sa C, no? Dito sa G, ay ganito naman. Yan, basic lang yun. Bass ng G ulit. Tapos yung 3rd string na naka-open. At itong 2nd string, lalagyan natin siya ng melody. Ganito. Ganon. Kuha. Dito natin sa G. Yan, ganun lang kasimple yung pattern dyan sa first part. So, sundan niyo ako guys, babagalan ko lang, no? Full speed. So this is the second part of the intro. Play natin ulit. Unti lang naman yung pinagbago niya dun sa unang part, no? Kagaya na ito sa C, ay ganito, yung magiging pattern niya. So, play natin yung 5th and 4th string again. Tapos yun lang, hold lang natin yung 3rd string. Again. Okay, di pata tayo sa B minor, 5th and 4th string. Tapos yun na naman, ascending, 2nd, 3rd, and 4th string. Kuha. Tapos sa A minor, ay ganito lang gagawin natin. So, balikan niya lang yung finger position, no? So, play natin ulit yung 5th and 3rd string. Masusundan niyo siya ng 4th string. Tapos sa last chord natin na G, ay same lang sila ng pattern dun sa unang part. Yan, ganun lang siya. So, sabayan niyo ulit ako. So, ganun lang. Play natin ng buo itong intro natin. No? So, start tayo from the beginning. So, very simple lang naman yung gagawin natin dito sa verse natin, guys. Gaya na lang natin si Gagal. No? So, dito sa C, play lang natin yung bass note, 3rd and 2nd string. Hold. Then sa B minor, instead na ganito yung i-play nyo, ay ganito yung ginawa niya. So, play natin itong bass note, tapos naka-open na 3rd and 2nd string. So, ganun lang kasimple yung
nagawa niya dyan sa B, no? Tapos A. So, bali apat na beses yung i-play yan. Tapos dito sa pang-apat na beses ay itong G na to. Okay, huwag nyo nang i-play yung part na yan, yung melody niya. I-hold na lang natin siya na ganito. Yan. Ganun lang kasimple. So, sabayan nyo ako, guys. Yung chorus niya ay save lang sila ng verse 1, no? So, ganun lang din yung gagawin nyo dyan sa chorus. So, ang babaguhin lang natin dito sa second verse ay yung pattern niya. Pati itong C. Gagawin natin siyang C add 9. Yan. Ang pattern ay bass, third and second string at the same time. Tapos, susundan niyo siya ng third and second string, then top. After nun, lipat na tayo ng chord. So, ganun lang kasimple yung pattern, no? So, play natin. Sa G, ay same lang sila ng pattern, no, sa intro. Yan. Tapos sa pangatlong beses, yung nagagawin itong melody na to. Ganun din sa last part, no? Yan. Pwede yung i-hold yun na lang siya, tapos another chorus na naman. So, ang magiging pattern dito sa chorus ay ganito. Yan. Ganun ginagawa ni Kegel, napasimple lang nun, guys, no? So, ang pattern, lock, tap and plunk again. Babagala ko lang. Yung pattern dito sa G ay ganito. Bass note, third and second string na may pull up itong second string natin, no? Ganun siya. Tapos, susundan nyo ng fourth, third. Tapos, ganun na naman sa second string. Yan. So, ganun lang. Left, chorus. Dito na tayo sa bridge part, no? At ganito yung mga chord. C, then B minor, tapos yung E minor. So, ito na. Then we play yung E minor. So, bali, 3 times. Repeat nyo yan ng 3 times. Tapos sa pang-apat na beses. A minor, then C add 9. Yan. So, play natin. 3, 2, then sa second half ng bridge ay yung pattern ay same lang sa chorus, no? So, tugtugin na lang natin. Last part ng tong second half ng bridge natin, mag-slow down kayo bigla, no? Mm-hmm.
So yung outro, kahit hindi ko na i-play yun kasi chorus lang din naman siya, no? Kayo nang bahala doon. Mas okay, sabayan nyo na lang si Kaykal para malaman nyo yung mga timing na ginagawa niya, no? Mas madali kasi pag ganun sinasabayan siya. Basta ang akin lang, tinuro ko na sa inyo yung mga chord na piniplay niya at sa tingin ko ay accurate naman, no? So yun lang guys, napakasimple lang diba ng kantang ito, ang Stick With You. Sana yung nagustuhan nyo. So mag-comment lang kayo dyan sa baba ng mga iba pang song na pwede kong ituro sa inyo sa next upload natin. So this is Jambayan, kita-kits na lang sa next tutorial. As always, peace out!